guys, Therese here. I don't really have anything planned today, but I decided to vlog this day because it's my birthday today. So guys, I'm all ready to head out. Nag-red ako ngayon since birthday ko and youth dahil in denial ako sa age ko. And ayan, pants lang, mag-black shoes ako later and meron akong black bucket hat here and black lahat, tote bag and bag. Tapos ito, iniisip ko kung kakabit ko sila dun sa tote bag kasi baka magasgas yung laptop ko. So, ayan. Ang gulo. Ganun lang ginawa natin today. Go to the church, a grocery, and now we're gonna have dinner outside. Medyo ang daming pagkain. So, kahit na mataba na tayo at sabi ko magda-diet ako, not for this day. And ito, tingnan nyo, pinadala ng friends ko. Bigla ako, ano to, ang laki. Meron siyang parang tripod. Tapos ito yung softbox na ilaw. Oh my gosh. Ang dami ko ng ilaw. Binibenta ko pa lang yung isang ilaw ko kasi plano ko talagang bumili ng softbox. So, sakto-sakto. Thank you, friends! Deliver lang akong pagkain sa mga guard. Wait. Hi guys! So, wala masyadong nangyari sa day ko. As you saw, nag-dinner lang kami. Super big feast tonight. And, yun. Hindi na naman tayo nakapag-diet. Ang taba ko na guys. So, if you have seen my previous videos, grabe ang tinaba ko. Pero yan. Dami ko din pimples. Dahil sa mask. Ay. Oh, there. I think I'm gonna continue this video tomorrow. So, let's see. Let's see. Hi guys, good morning. Kakawash ko lang ng face kasi medyo, nakikita nyo yan. Pinutok ko siya. So, what a bad move. So, yun. Yun yung nangyari kaya nawash ko na yung face ko and nag-skincare ako kasi meron akong ginawang mali sa mukha ko. So, ayan, magmamarkin for sure. And, let's see what I could put in it. Meron ako mga products na tinatry ngayon and i-share ko sa inyo in a few days. Tignan natin kung working yung skincare natin. But for now, guys, hindi pa ako maliligo. Nag-wash lang ako ng face kasi maglilinis tayo ng kwarto. Ayun na yung pang-box ng floor and mag-vacuum ako. Napansin ko lang parang lagi ako naglilinis sa vlog ko, no? So, I'm sorry. Kasi, lagi ako nagkakalat dun. So, kailangan natin maglinis. And guys, allergy season na naman. So, kailangan talaga maglinis para walang dust dito sa room. So, maglilinis ako today. Tinatamat ako.
Okay, totoo na to. Mag-umpisa na ako maglinis. Pero, iinom muna ako allergy medicine. Guys, nag-break ako kasi may ginagawa ko sa iPad ko. So, tapusin ko muna ba itong ginagawa ko or tapusin ko na yung paglilinis? Ay, maglinis muna nga ako. Wait lang. Di ko alam kung nakikita niyo pero super pawis ko. Grabe. Kalahati pa lang ako. Ito pa lang na floor wax ko yung area ko. Itong side na to. Sa sister ko hindi ko pa tapos. Oh my gosh. Mawis na ako. Ang liit lang nitong kartong nililinis ko pero ang bagal ko. Ayan. If I film this video na puro lang tayo maglilinis, hindi na tayo matatapos. So, ito guys. Ganito lang ako mag-spend ng quarantine birthday ko. Medyo boring, pero kasi quarantine tayo. So, yun. Essentials lang. Like yung nag-grocery ako kahapon, go to the church. Super quick ko lang sa church kasi pagkadating ko doon, meron nakapark na patay. So, takot ako. So, umalis ako kaagad. Tapos, ngayon, I just cleaned up kasi grabe yung allergies ko lately. So, ayan. Yan lang ginawa natin for our birthday celebration. It's a little different from my usual na traveling, party, everything. But we have to get used to this because it's our reality now. So, ayun. I'm so thankful for those who greeted me on my social media accounts. Super duper, all the messages made this birthday extra special even though we just did simple things for our birthday. So, guys, maliligo lang ako nito after kong maglinis ng kalahati pa ng rooms. So, guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video and don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. And see you in my next videos. Hindi ko pa rin alam kung dito yung subscribe o dito. Basta! Bye!